Ayun. Ihahagis na yung ano, yung yero. Yan oh. Boom. Mga kahoy oh, nilalabas din sa bintana oh. Ito pa, mga liba pa. May mga semento na lang. Ito pa, laki pa nito. Ayun, ang dami na palang mga poste dito. Ano? May harang. Pwedeng dumaan. Papunta sa Teresa Station. Santa Mesa Station. Ito na oh. Pang-apat na poste na to. Yan. So, gigibahin pa itong mga to, mga bahay dito sa kanan. Sa Altura Extension. Magandang araw po ulit. Nag-update tayo. Pakarami pa mga ano dito, steel box girders na tambay. Kahit hindi pa nagagamit yung dalawang lanes, ang lawak pa rin. Ay, tara. Ligo tayo doon sa ano, sa ano dito maliit na kalye. Pero Nazareno. Ayun, ang dami na palang mga poste dito. Ano? May harang. May harang pala dito. Tingnan lang natin. Kadaan pa kaya dito? Pwedeng dumaan. Papunta sa Teresa Station. Santa Mesa Station. Ito na oh. Pang-apat na poste na to. Yan. Pang-apat na poste na to. Ito pan-5. Halos sa tapat ng Teresa Station. Punta pa tayo doon. Tingnan natin dito. Ito, giba na oh. Yan. May mga poste na dito. May harang na. Ito pa, meron pa mga dito oh, drill rig. Yan, gigibayin pa. Gigibayin pa itong mga to. Mga bahay. Hanggang doon sa Teresa Street. Ito. So, gigibahin pa itong mga to, mga bahay dito sa kanan. De-decorate na ng mga ano ng mga Christmas lights.
aso nasa kawad ng kuryente. Ito na, Teresa Street na to. Meron na kaya mga ano dito, poste. Wala pa rin. Wala dito. Teresa, crossing na tayo. Grabe, no? Tumbok na tumbok niya ang PUP. Ito na. Ano na street naman to. Tingnan na rin natin. Yun, hinigiba na doon, no? Tinatanggal na yung mga bubong. Wala. Marami-rami pa yung mga gigibain dito. Nandun ang Teresa Street. Yan po. Ayan. Yung dalawang yan giba na. Ayan. Mga pader na lang. Yun pa, ang laki pa nun, no? At yan ang update natin sa NLEX SLEX Connector Road. Tuloy-tuloy pa rin ang gibaan ng mga bahay. Yung mga ano pa to, 3 to 4 stories pa yung iba, oh. Ihahagis na yung ano, yung yero. Yan, oh. Mga kahoy, oh, nilalabas doon sa bintana, oh. Ito pa, mga giba pa. Yun, mga semento na lang. Ito pa, laki pa nito. Yun. Yung ginigibang bahay doon, oh. Kombinasyon ng kahoy sa kasemento. Nakita ko binaba na yung mga bubong, mga yero. Subscribe na po mga kabayan. Subscribe, like at comment. Share nyo na rin po kung nagustuhan nyo tong video. Ito yung ano, nas street.